Florante! Florante! Naku, nasaan na naman kaya nagsuot yung lalaking yun? Miro anak, nakita mo ba ang tatay mo? Sabi ko naman sa inyo na malala ang pagkaulyanin nun. Huwag niyong hayaang makalabas ng bahay. Ma, nasa likod lang ho ng bahay si tatay. Umiinom po ng kape. Huwag kang masyadong mag-alala. Nawala lang saglit sa paningin mo si tatay, miss na miss mo na agad. Ay, salamat naman at ganon. Alam mo namang natatakot ako at baka mapahamak yung tatay mo. Maligaw o kung ano. Hindi yan, ma. Nandito ako, babantayan ko si tatay. Sige na, pagpatuloy mo na yung ginagawa mo. Tandaan niyo po na unti-unti mang mabura ang mga alaala sa isip ni tatay dahil sa kanyang kalagayan, ang puso kailanman ay hindi makakalimot. Dear love, 20 years ang pagitan ng aming edad ni Florante. 70 anyos siya samantalang ako ay 50 anyos. Nagkakilala kami nung ako ay 30 at siya naman ay 50. Malinaw niyang sinabi sa akin na mayroon na siyang butihing asawa at 6 na anak. Ngunit sa natural niyang tikas at kisig ay nahulog talaga ako. Kaya pumayag akong makipagrelasyon sa kanya kahit lagi lamang akong pangalawa sa buhay niya. Kabit, kirida, mang-aagaw, maninira ng pamilya. Lahat ng yan ay ang mga katotohanan na aking tinanggap dahil ako ay nagmahal. Katunayan niyan ay ayos lamang sa akin kahit nabihira ko lamang siyang makasama, makausap at mahagkan. Ngunit laking gulat ko nang sinabi niya sa akin na ako ang gusto niyang makasama habang buhay. Kailanman ay hindi sumagi sa aking isipan na ako ang pipiliin niya. Dahil pagkaraan lamang ng 1 taon ng aming relasyon at nang mabuntis ako sa aming anak na si Miro, ay nakipaghiwalay na siya sa kanyang asawa at bumili siya ng bahay at doon na nga kami tumira. Nagmamay-ari siya ng mga sakahan sa probinsya, kaya naman may kakayahan siyang buhayin ang kanyang 6 na anak maging kami ni Miro. Tinanong ko siya kung anong naging reaksyon ng kanyang tunay na asawa at ang sabi niya ay niyakap lang siya nito ng mahigpit at hindi na muling nakipag-usap pa. Hindi na rin siya gaanong pumupunta sa kanilang bahay magmula nga nang kami ni Miro ang piliin niya. Ngunit ang mga anak niya ay patuloy pa rin na dumadalaw dito sa bahay. Totoong hindi siya naging mabuti at tapat na asawa sa kanyang may bahay. Ngunit hindi maikakaila na isa siyang dakilang ama. Kaya kahit na magkawalay sila ni Lydia, ay maayos pa rin ang relasyon niya sa kanyang mga anak. Tatay, kain na tayo? Kain? Oo, tay. Tara, upo na ho kayo dito. Mahal, nagluto ako ng paborito mong putsero. Damihan mong kain mo ha. Kakaunti lang ang nakain mo kaninang almusal. Hindi mo ba nagustuhan ang sinangag ni Miro? Lydia, gusto ko yung luto mong afritada. Ayoko ng putsero. Tay, si nanay ho yan. Si Rosa. Ang lagi mong sinasabing pinakamamahal mo. Hindi. Si Lydia lang ang mahal ko. Hindi ba, Lydia? Miro, iwan mo muna kami ng tatay mo. Sige na, ako na munang bahala dito. Sige po, ma. Lydia! Lydia! Nasaan si Lydia? Florante, ako to, si Rosa. Ang babaeng yung pinakamamahal. Lydia! Lydia! Kumain na tayo, Florante. Ayoko! Hindi ako kakain hanggat wala si Lydia. Ang asawa ko. Mahal, gusto mo subuan kita? Ayoko! Ayoko! Lumayo ka sa akin! Ma, ano nangyari? Okay lang si tatay? Ayaw niyang kumain, anak. Makulit na ang tatay mo. Ni hindi niya tayo matandaan o maalala man lang. Tay, kilala mo pa ba ako? Hindi.
Sino ba kayo? Nasaan si Lydia? Ako ito. Rosa. Rosa. Sabihin mo nga, Rosa. Ayoko. Lydia ang gusto ko. Lydia, asawa ko. Diyos ko. Tulungan niyo po kami. Mrs., naiintindihan ko po ang pinagdadaanan ninyo. Ang demensya ay isang progresibong sakit. Ngunit may mga gamot at paraan upang mapabagal ang paglala nito. Dok, may magagawa po ba tayo? Ayaw kong tuluyang mawala sa kanya. May mga inireresetang gamot na maaaring makatulong upang mapanatili ang kanyang cognitive function ng mas matagal. Mrs., bukod sa gamot, napakahalaga rin ng tamang pag-aalaga. Siguraduhin may sapat siyang pahinga, masustansyang pagkain at palaging may mental stimulation, gaya ng simpleng pakikipag-usap o pag-alala sa masasayang nakaraan. Iwasan din ang stress dahil maaaring lumala ang kanyang kondisyon kapag nalilito o kinakabahan. Salamat po, Dok. Gagawin kong lahat para sa kanya. Makabubuti po ang pagpaparamdam ng pagmamahal sa kanya. Matinding pangunawa lang po ang kailangan ni tatay sa kanyang kalagayan. Huwag po kayo mag-atubiling bumalik para sa follow-up check-up upang makita natin kung epektibo ang mga gamot na ito. Miro, alalahanin mo tong lahat ha. Isinulat ko na rin ito. Donepezil, ipainom mo ito sa tatay mo 1 beses sa isang araw bago matulog. Memantine, 2 beses sa isang araw. Vitamin E, 1 beses sa isang araw. At itong mga omega-3 supplements, huwag mo rin tong kakalimutan ha. Yes po, ma. Noted. Mabuti na lang at antukin ng tatay mo at nakatulog din agad. Pero hinahanap-hanap pa rin niya talaga si Lydia. Ma, lawakan pa po natin ang pasensya natin kay tatay. Sigurado naman po akong kahit hindi ikaw ang laman ng isip niya, ikaw pa rin ang tinitibok ng puso niya. Sana nga anak. Naniniwala rin akong ako ang mahal ng iyong ama at pagsubok lamang ito. Gagaling at unti-unti rin tayong maaalala ng tatay mo. Opo, ma. Lalo pa po kung makain na ulit si tatay. Yun nga lang po, hindi pa rin niya ako maalala. Ang akala nga ni tatay, isa ako sa mga katulong niya sa bahay. Mabuti ka pa. Samantalang ako, iwas na iwas siya sa akin at hindi ko na rin siya katabing matulog dahil hindi niya ako maalala. Kaya natin to, Nay. Huwag po tayong susuko at palagi po tayong magdasal. Salamat anak sa pagpapalakas mo ng loob ko. Kuya Dante, tuloy po kayo. Kumusta si tatay? Hindi pa rin ba niya kayo maalala? Hindi pa rin po, kuya. Saka hindi po siya ganun kaganang kumain. Sakto po ang dating nyo. Magsisimula na po kaming mananghalian. Sumabay na po kayo. O sige, Miro. Salamat ha. Mano po, Tita Rosa? Dante, butit na parito ka. Kain tayo. Dante anak. Tay, naalala mo ko? Oo anak. Asan ang mama mo? Gusto ko siyang makita. Iuwi mo na ako. Tay, dito ka na po nakatira. Matagal na kayong hindi umuwi sa bahay. Sila na po ang bago niyong pamilya. Si Tita Rosa at ang bunso niyong si Miro. Hindi. Gusto ko kay Lydia. Siya lang ang pamilya ko. Dante, hindi ata magandang ideya na nagpunta ka dito. Magwawala na naman siya, panigurado. Ako na pong bahala. Tay, kain na po muna tayo ha. Pagkatapos niyo pong kumain,
pupunta po tayo sa bahay ni Lydia. Talaga? Opo, kaya kumain na po kayo. Paulit-ulit pong binabanggit ni tatay ang pangalan ni nanay. Baka kapag hindi pa po natin pinagbigyan na makasama niya si nanay, ay mas mauuna pang magkaroon ng depresyon ang tatay kaysa gumaling sa demensya. Alam ko pong mahirap at masakit ito sa inyo, Tita Rosa, pero kung sa legal po na usapin ay ang nanay pa rin ho ang asawa ng tatay at kami ang dapat kumalinga sa kanya. Dante, alam ko naman kung saan ako lulugar. Ang akin lang, natatakot akong tuluyan na akong mabura sa alaala ng ama mo. Kamusta si Lydia? Nag-aalala din po siya kay tatay. At kahit naman po iniwan siya ni tatay, nananatili pa rin po ang pagmamahal nito sa kanya. Ibig sabihin, tanggap niya pa din ang ama mo sa kabila ng lahat? Opo. Pasensya na rin po at humantong sa sitwasyon na ganito. Paano ho, sa Lunes, iuwi na po namin si tatay? Pwede naman po kayong dumalaw sa amin. Sasabihan ko po si nanay. Sige po, mauna na po ako. Dear love, ano nga ba ang karapatan ko? Isa lang akong kabit. Ito sigurong isa sa mga hangganan ng isang pagmamahal na hindi selyado ng kasal. Ang sakit isipin na parang kahapon lamang ay naaalala niya pa kami ni Miro. Kung gaano niya ako mahalin, pagsilbihan, pasayahin, ay isa na lamang sa aking masasayang alaala. Oh, Miro, Tita Rosa, kayo na lang ang kulang. Dito po kayo. Grabe ma, 71 na si tatay pero ang tikas pa rin. Sa wakas tay at nakompleto rin tayo ngayong birthday mo, no? Wow, ang sweet-sweet mo naman kay nanay, oh. Masaya ako kasi kasama ko ang pinakamamahal kong asawa na si Lydia. Ako rin masaya. Teka. Mag-picture tayong magkakapatid. Miro, tara dito. Tita Rosa, pwede po bang kunan niyo po kaming magkakapatid ng litrato kasama si tatay? Oo naman. Dear love, inaamin ko, nasaktan ako. Pakiramdam ko ay isa akong sampid. Isang bisita, isang taong hindi bahagi ng pamilya. Sinampal ako ng katotohanan na isa akong taong nagpadaig sa tukso. Hindi ko alam kung bakit hindi umeepekto ang gamot. Bakit wala na atang lunas sa kanyang pagkalimot? Bakit hindi na ako ang naaalala ni Florante? Ibig sabihin ba nito ay hindi na rin ako ang tinitibok ng puso niya? Napapatanong ako sa aking sarili. Sa panahong magkasama kami, wala ba siyang nararamdaman kundi pagsisisi? Dahil iniwan niya ang kanyang pamilya at kami ni Miro ang kanyang pinili. Nasasaktan ba ako? Dahil si Lydia talaga ang babaeng mahal ni Florante at naipamumukha ngayon ito sa akin, lalo pat hindi na niya maalala ang pagmamahalang mayroon kami dati. Ay, ang sweet naman ni tatay. Lagi mong kinikisi nanay, oh. Sayaw kami ni Lydia. Oh, sasayaw daw nanay. Ano, kaya pa? Mahina na ang tuhod ko, asawa ko. Hindi na. Wag na. Yakapin mo na lang ako. Wow, nakso. Bigla na lang sumigla din si nanay nang bumalik dito si tatay, no? Kamusta na po bang lagay ni Tita Lydia? Di namin alam kung hanggang kailan na lang siya dito. Stage 3 na rin yung cancer niya, kaya panigurado na malulungkot si tatay kung sakaling mauna siya. Hindi ko pa kaya, Florenzo. Ngayon na lang tayo nabuo ulit.
Hindi ko rin kaya pero ang makita ko silang masaya at magkasama, masaya na ako ron. Ito na lang ulit yung pagkakataon na nakita ko si nanay na ganito kasaya. Kahit kailan talaga, hindi nawala ang pagmamahal niya kay tatay. Lydia, mahal na mahal kita. Ikaw lang ang babaeng pinakamamahal ko. Lydia, gumising ka. Lydia. Tay, wala na po si nanay. Paano naman ako? Paano ako? Hindi pwede to. Tay, lakasan mo yung loob mo. Andito pa kaming mga anak mo. Siya lang ang babaeng pinakamamahal ko. Hello, Dante. Napatawag ka. Kamusta ng tatay mo? Tita Rosa, wala na rin po si tatay. Ano? Dear love, ano nga bang magagawa ko? Katulad nga ng nasabi ko, isa lamang akong kabit. Hindi ko alam kung saan ako mas masasaktan. Ang makitang wala ng buhay, ang lalaking pinakamamahal ko, o ang makitang kahit sa kabilang buhay, ay silang dalawa pa rin ang asawa niyang magkasama. Hindi ko maiwasang umiyak dahil kahit sa kanyang pagtanda at paglimot, ay si Lydia lamang ang nanatili sa kanyang alaala. At ito nga lamang ang magagawa ko, ang umiyak sa isang tabi. Dahil isa lamang akong kabit.